agad. Excited na yun. Wala nung... Ano ba nagsabi maliit yan? Ha? Hindi ko rin alam na maliit yan dahil wala naman ako natikman na iba. Tapos ka na? Oo eh. Ako, hindi mo ko inantay. Bakit babangon ka na? Sige, maglaban na ako. Na yun? Uy, kasi kailangan ko yung mawawalan kasi yung tubig alas 4. Guys, sa tingin nyo na, satisfy yung asawa ko? Parang hindi, no? Tingnan mo dapat dito siya, tas ngayon maglalaban na lang. Talaga, jutes kasi ako. The power of bulitas. Gusto mo sa akin mo itry? Tomboy ako eh. Ayoko, hindi naman ako ganyan. Ano yun? Barcode. LRT ba yun? Barcode sa barcode. Ang grabe naman, pasok agad. Wala mo nang foreplay, pasok agad. Excited na yun. Wala nung... Ay, labas mo yan! Anong nilagay mo dyan sa kikya mo? Ano yan? Ba't may bukol-bukol yan? Alam mo. I-research ko sa Google. Accessories lang yan. Ano yun, motor? Bearing? Hindi siya delikado. Raul, alam mo ba Ano Raul? Cesar ako. Ay, Cesar. Bakit ka naglalagay ng ganyan? Siguro yan ginagawa mo sa barko, no? Sinasabi ko na. Ano na naman, pagbibintangan mo na Baka saan mo nakuha yan? Saan mo natutunan yan? Kung hindi yan sa barko, wala naman hindi naman natin ang pag-usapan yan. Gusto ko masatisfy kita kasi parang nalulungkot ako pag matapos na naglalaba ka na agad, parang wala ka namang kagana-gana. Ano ba gusto mong gawin ko kapag katapos? Eh, so maliit ba to? Kasi kaya ka ganyan? Kulang na lang, magbasa ka ng comics din, magbasa ka ng magazine eh. Sino ba nagsabi maliit yan? Kinumpara mo ba sa iba? Ha? Hindi ko rin alam na maliit yan dahil wala naman ako natikman na iba. Weh! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.